Magandang hapon po. Ngayong hapon, gagawa po tayo ng rellenong manok or stuffed chicken. May mga durian. Kaya kaya ito lahat. Tapos ganda oh. Ganda. Sibuyas. Ito po, gagawa po muna tayo ng pang-marinade ng chicken. Yung na-debone na chicken, i-marinade po natin ng mga at least 30 minutes to 1 hour. Para masarap. Pwede naman pong hindi, pero mas masarap talaga pag meron. Lagyan po natin ng toyo. Tansyain nyo na lang po kasi ako pag nagluto hindi po ako nagsusukat. Tansyaan lang po sa akin. Alam nyo naman po hindi professional pero marunong lang yung magluto. Tsaka lagyan po natin ng sesame oil para masarap. Yan. Tapos mix. Tapos ibabad po natin yung na-debone na chicken. Pasok po natin sa loob. Iwan po natin ng 30 to 1 hour. Hi guys, list down na po tayo. Ito na po yung mga ingredients natin. Ito po yung chicken na debone kanina, yung marinade natin. Onion, diniced ko po siya. Raisins, pickle relish. Ano to? Bell pepper. Red and yellow ang ginawa ko po para makulay ang loob ng chicken. Tapos kalahati lang po para sobrang dami kasi pag inubos lahat. Tapos ground pork or giniling na baboy, ground chicken. 1/4 po to, 1/4 din to. Then isang buong cheese. Tapos ito carrots po, minced carrots. Tapos raw eggs. Boiled eggs, 3 boiled eggs po ang ginawa ko para kasi medyo malaki po yung manok natin at pahabol. Ito pa po yung sausage, iniwa ko po ng pino or diniced, tsaka meron po akong
tinabi na buo para rin po sa gitna. Tapos, instead po na tatahiin ko, ang ginagawa ko po is ginagamitan ko na lang po siya ng perdible na malaki. Total, hindi naman po siya puputok kasi turbo po ang gagamitin natin. Ito po. Yan, malalaking perdible. Instead na magtatahi pa po tayo, ito na lang po. Okay? So, ihalo na po natin. Ito na po yung ground chicken, ground pork, raisins, carrots, pickle, relish, sibuyas na tinagtad, bell pepper, tsaka yung sausage. Medyo marami-rami po ito kaya kailangan po natin i-list down. Then, ilagay natin yung asin. Mga 1 kutsara lang po ito. Kasi mas okay na po yung kayong magdagdag ng timpla pagluto na kaysa napaalat ng sobra. Mas mahirap po yun. Tapos, cheese na kinagad. Medyo maalat na po yan kaya konti lang yung asin natin. Haluin po muna natin. Dagdag po natin ang itlog na hilaw. Haluin mabuti para yung cheese tsaka yung panimpla kumalat po. Ma-equal po siya. Iluluto ko po siya sa turbo. Pero kung wala po kayong turbo, huwag po kayong mag-alala. Pwede po siyang iprito. Lagyan lang po natin tali yung katawan ng manok or itali natin yung katawan ng manok para pagbaliktad natin sa manok, hahatakin na lang po natin yung tali. Deep fry po siya para lutong-luto. Low fire po yun. Kailangan halong-halo po siya. Okay, natapos ko na po siyang haluin. So, ipalaman na po natin siya ngayon sa marinade boneless chicken. So, ito po. Pasok po natin siya. Siksik po natin siya sa legs para may laman po. Sa kabila din po. Oh, ano ba yan? Lumabas. Pala na i-sealed. My God. Bato. Ngayon, natapos ko na pong ipasok lahat ng palaman. Ipasok po natin itong boiled egg sa gitna. Ayan, dukutin lang po natin yung loob. Parang nagpapaanak lang po tayo. Ayan.
Kailangan magkahilera po yung tatlo, ha. Ayan. Tapos itong hot sausage. Ayan, sa loob po. Tapos ngayon, isi-seal na po natin siya para hindi po maglabasan yung lamang loob. Medyo messy lang po, pero masarap po yan. Yan. So, bali tatlo po yung binili ko para siguradong hindi po siya makawala. Ito na po yung ating baby debone chicken. Ayan, isasalang na po natin siya sa turbo. Again po, pwede po siyang i-deep fry. Kaya, talian lang po natin dito yung katawan. Itali natin para pag kung sakaling babalik na rin natin, iangat lang po natin, hatakin natin yung tali. Tapos ilabas po natin, then balik na rin. Yun po, pag nasa deep fry po tayo. Ito po. Itatali po pala natin siya para hindi po siya, para maganda po yung kalalabasan niya. Simple tali lang po. Ngayon ng Manok, nalaman nilang nangyayari na yung kapwa. Papasok na po natin siya sa turbo. Hindi ko na po siya pinasok sa tray para ma-drain po yung mga taba-taba niya, yung mantika niya. Okay, umpisa na po natin. Lalagay po natin siya sa 250 Celsius. Tapos, bale, 2 oras po siya. Pero since na 1 oras lang yung kaya ng ating turbo, pag natapos po yung 1 oras, iikot na lang po ulit natin. Ayan. Ito po, tapos na po yung 1 oras. Babalik na rin po muna natin siya. Kaya in-adjust ko nga po pala yung temperature kanina from 225, ginawa ko po siyang 200 dahil malaki po yung manok natin. Baka mahilaw po sa loob. So in-adjust, binabaan ko po ng heat. Ayan, naibaliktad ko na po siya. I-heat na po ulit natin siya. 1 hour. Babaan po ulit natin yung temperature ng 175. Kanina po, from 225, in-adjust ko po ng 200, then ngayon 175. Kasi malaki po yung manok, marami pong palaman sa loob, baka hindi po maluto. Okay, tanggalin na po natin yung ating curly blade. Ito.
na po natin ha, para makita niyo po yung nasa loob. Ayan na po ang finished product. Ayan, nakita niyo po. Ayan. Okay. Well done guys. Thank you for watching.